morning! Good morning! Ayan. Good morning, sis Antaray. Sir Christopher Guillem, good morning po. Sa, uh, sa 3 million viewers. Good morning, have a blessed Sunday, everyone. Tinapat ko lang tong cam na to dito sa puno ng saging. Dito yan sa likod bahay, guys. Habang ako ay nagwawalis-walis sa kapaligiran. Ayan. Magtambay yung ating cam dyan. Diba? Ganun lang yun para sa W. Habang si Tres ay busy magwalis-walis, ayan, mag-live tayo. Diyan lang nakatotok talaga sa saging. Pero may naririnig ako sa kabilang barangay, ang lakas ng pa-music nila, baka makapiright ako nito. Naririnig ata. Dito lang to guys, mikos-mikos lang a catch. Walang kakwenta-kwenta yung live ni Tres, diba? Hanaginip ko aking salamat sa patamsak, Sir Christopher. Sis Ann, thank you. Nagpapapawis lang ako dito sa likod bahay. Ako ay mag-aasarol. Sir Brian, drums, make love shout out. Thank you for coming. Good morning. Have a beautiful weekend. Ayan. How are you, Sir Brian? Thank you for dropping by, Sir Brian. Thank you for your support.
So, ang ginagawa ko talaga guys, ako ay nag-gardening. Gardening. Nagbubungkal. Nagbubungkal ng mga nagtatanggal. Ano ba yung tawag doon? Nag-aasarol. Nag-aasarol talaga aketch. Nagpapapawis ba? Kasi ano, kailangan pawisan. Pag ganitong umaga, kailangan mag-exercise. Ayan, salamat po sa 4 na naandyan. Hindi tayo magpapakita ng ating face lock kasi haggard. Haggard na tayo ngayong umaga. Papainom ni Maisy. Sa makahoy. Diyan sa makahoy, mother. Hmm? Panaginip ko'y lapis kitang mahal. Madam, hello madam. Sis Lalay. Good morning. Tusok Tres Marias, tambay sandali, kay work ako. Thank you madam. Malipas oras lang madam. Habang nag-aasarol dito sa likod bahay. Kasi ang sukal-sukal na naman. Ang bilis tumubo ng damo. Thank you po, It Eyes na naandyan. Thank you so much. Mamaya ibalik ulit sa ano, sa bunga ng saging. Nakatutok to sa bunga ng saging kanina eh. Habang nagwawalis ako. Pawisan na, catch, pawisan na. Ayan, diba? Konting ano na lang madam, siguro mga 2 weeks lang.
Ayan ay harvest na saging. Agoy, pinapawisan na akit. Hello po, Ma Melody. Ma Melody Short Music, mega love shout out po. Salamat sa pagbisita sa aking munting tahanan. Puntahan ko nga tong bahay ni Ma Melody. Wow, 18K. 18.9. Sana all. Siguro ang galing nito talaga kumanta. Dito muna ako sa short video mo, Ma Melody. Mamaya na kita balikan sa yung mga long form video. Wow, ang ganda naman. Ma Beauty. Tamsak 5. Kalimbang Dan. Araw-araw mag-asarol tayo kahit 2 oras. Pagdating ng 1 linggo, malawak na yan, guys. Diba? Ayan, oh. Ayan karami yung mga damo na aking naasarol. Kaya magandang itanim dito. Guys, tingnan nyo tong chiko, guys. Oh. Ang baba niya pero meron ng bunga. Ang daming bunga dito pero bakit nawala yung mga bunga? Anyari? Bakit ito na lang yung nakita ko? Hindi pa naman to pwedeng i-harvest. Mura pa siya. Hindi pa siya pwede. Ayan, ito yung talbos kamuting kahoy. Kinukuha ko to, guys. Ginugulay namin. Napakasarap. Sino yung kumakain dyan ng nagugulay dyan na nakatikim na ng gulay ng talbos kamuting kahoy. Isa sa masarap na gulay sa probinsya at saka laing. Yan. Siguro itatanim ko dito ay kamuting kahoy pa rin. Para pagkuhaan ng talbos. Yun lang. Ayan, iyan pa sa taas ng malunggay. Nagbaging na yung
Diyan na pumulupot yung sigarilyas. Ayan, ang daming bunga sa taas, oh. Kailangan ko ng kape. Kailangan ko ng kape. Boboy, patimpla ng kape. Nasaan na yung pamangkin ko? Nang ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Tadhana may hindi natin pwedeng alamin. Hindi liwanag ang tama yung kinakanta ko. Daan para sa'yo. Pagod na akit. Dito ka lang palagi sa aking tabi. Lahat ay kaya kung dito ka lang. Hindi mapigilan ang lungkot na nadarama. Ano daw? Mga pangajiot. Miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal, muling may babalik pa ang nakaraan na siyang pinapangarap ko. Matago sa isipan ko ang iyong ganda. So ayan, mabilis lang, 'di ba? Malawak na agad. Mikos-mikos lang. Mikos lang, guys. Ano yung tanong tadi, di ma? Natong? Gabi? Yung ano? Yung gabi na pwedeng ano? Yung anong tawag doon? Paunudan sa Bicol. Yung gabi, guys, sabi ni mother, magtanim daw kami dito, taniman na lang daw namin ang gabi. Yung gabi na ano, may laman. Yung laman yung parang ano talaga. Laing yun ha, hindi yung gabing ano, nilalagay sa sinigang. Yung gabi, yung laing.
Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Asa na daw si Bunso? Kasama ba yung mag-aayos ng ng owner? Yung mekaniko ba? Pauwi na ata sila. Thank you po, 5 million eyes. 5 million eyes. Hello, Ma'am Puchi. Mega love shout out. Good morning. Salamat sa patamsak. Watching. Puching. Bigyan ko ba yan ng moderator, Ma'am Puching? Lagyan ko ba? Ayan, meron na. Ganyan talaga. Pinawisan na akit smile. Nakalimutan ko mag-inom ng maintenance. Nakalimutan ko mag-inom ng maintenance. High blood ako, guys. High blood ako kaya no. Habang ako dito ay aasarol, pinapapak ako ng pinapapak ng lamok. Kalorki. Ito pala yung mabisang pampapawis, Ma'am Puching, no? Yung mag-asarol ka tuwing umaga. Sigurado yung damit mo talaga ay basang-basa. Ha? Wala nang sisiw yung manok? Hinubos ng uwak kahapon kasi hinahabol ng manok kahapon yung uwak. Nakita ko doon sa may maniyog. Hinahabol ng nakikipaglaban yung manok doon sa uwak, guys, kasi nga hinahunting ng uwak yung mga sisiw. Ngayong umaga, as in wala na talagang sisiw. Naubos na ata kahapon. Yan ang mahirap dito kasi kalaban mo mga kalaban mo sa mga sisiw, yung mga ibon, yung uwak. Sir Christopher, mega love shout out. Thank you so much po. Hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Hi sis Maribik, mega love shout out. Good morning. Salamat po sa pagbisita sa aking munting tahanan. Salamat po sa mga patamsak nyo dyan. Sa mga napadaan, maraming salamat. Happy Sunday everyone. Habang si Tres ay nag-aasarol. Nagpapapawis ba? Ito yung exercise namin dito sa sa farm. Hindi zumba, hindi sayaw-sayaw, kundi asarol. Magbunot-bunot ang mga damo. Maglinis-linis ng mga garden. Christmas na talaga? Naririnig akong nagpapaputok dyan sa kapitbahay. Ayun, diba? Mabilis lang. Every morning, ganito yung ginagawa ko, guys. Nagpapatawis. Mikos-mikos sa labas. Walis-walis sa buong kapaligiran. Kasi napakalawak ng aming bakuran. Maraming mga tanim na mga prutas-prutas na ang dami na ako nagsisipaglaglagan. Pagod na aketch. Pinawisan na aketch. Ito talaga yung saging kanina. Dito ko talaga tinutok yung camera kanina. Ayan, isang linggo pa. Pwede na tong i-harvest. Meron na namang paninda si Father sa palengke.
Pagod na, catch. Ayan na. Ayan na yung nagawa ko kanina. Ayan pa oh. Dito po yan sa likod bahay. Sa likod bahay ni Tres. So, ito na muna. Tapusin ko na muna yan para maganda tignan. Sa paglipas ng mga taon. Ayun si Mother, nagsusunog. Kasi naandun din siya sa kanyang garden. Silipin nga natin. Tingnan natin kung aabot dyan yung signal. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Salamat sa patamsak. Ito yung nililinisan lagi ni Mother o yung kanyang garden. Ang bilis din tumubo ng mga damo. Sa dulo mga gabi. Kamuting kahoy dun sa dulo. Lahat sana to kamuting kahoy kaso lang naperwisyo ng mga baka. Thank you Sis Marivic. Sa paglipas ng mga taon. Thank you po, Five Eyes na naandyan. Ayan guys, ang tambak yung aming ano dyan oh, niyog. Yung isang ano pa lang, first batch pa lang yung natatapos ikupra. Ito yung pangalawa, hindi pa nasisimulan. Katatapos lang kasi kahapon yung first batch. Pahinga-hinga muna daw yung nagkukupra. Ito yung mga pananim na niyog. Pananim na niyog guys, kaya lang meron siyang sakit. Ayan oh, inuod yung ano, pananim na ano, niyog. Ayan pala, may mga bunga pala dito yung sigarilyas. So hindi ko nakita kahapon, nilagay ko sa isda. Yan pa pala, oh, meron pa pala siya dyan bunga. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Kunin na natin tong bunga ng patani. Meron pa doon sa may harap ng bahay. Iipunin natin to. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Thank you po sa naka-stay dyan. 7 million viewers. 7 million eyes. Thank you so much. Aragoy, aragoy. Ang dami na mo.
ayaw ko magpakita ng aking face lock guys kasi haggard na catch. Kaya yung ano lang, yung damo lang. Yung damo lang yung ating ipapakita. Sa paglipas ng taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Sisi Ivy, good morning Sisi. Salamat sa patamsak. Ang sipag naman yan. Nagpapapawis Sisi. Nagpapapawis tayo habang hindi pa lumalabas si Haring. Kanina kasi nakatutok lang to dun sa sa saging. Habang ako ay nag-aasaron, sabi ko, ipakita ko na lang kaya yung naasaron ko. Wag lang ako yung magpapakita. Kasi haggard na si Tres. Sisi. Pagod na aketch. Kanina pa ako nagwalis sa buong kapaligiran. Ha? Parang gusto kong kape. Sino kaya yung maghahati dito sa akin ng kape? Yung kape lang Sisi, sapat na. Kape lang, sapat na. Salamat sa 7 Eyes na naandyan. Basa na yung damit ko sis. Yung aking damit. Basang basa na ba? Basang basa na sa pawis. Saan ang gala natin ngayon sis IP? Diba? Di off mo ngayon? Hello IP, may love shout out. Sabi ni sis Marivic. Salamat sa pagtambay. Salamat sa mga naandyan po na nakatambay, naka-BG. Thank you so much.
Sige, te. Miss Aklanon, official, Migalab shout out. Salamat sa pagbisita. 'Di ba, yung stand ko, dito ko nilagay yung aking phone na pang monitor. Tapos yung naka-live diyan sa mababa lang na stand. Para mabasa ko, 'di ba? habang nag-aasarod. Para mabasa ko, makapag shout out sa naan dyan. O, ayan. Ayan na po yung aking nagawa. Marami ko nang naipon na damo. Papatuyuin natin yan sa araw. Tapos, yun. Tapon natin doon. Kung hindi naman sunugin, mamayang gabi. Pangtaboy sa lamok. Salamat po sa mga patamsak nyo dyan, guys. At sa mga naka-stay. Thank you so much po. Puntahan ko muna to si Miss Aklanon. Tika lang. Malinaw ba yung aking camera dyan, sis? Ay, parang ang likod ko, 'di ba? Parang blurred. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip ko. Andito ako sa bahay ni Miss Aklanon. Patamsak po sa short video ko, mga lalabs. Ayan. Wow, nananahi siya. Sana all. Ang daming tahiin. Ano to, sisi? Nasa ano ka? Pabrika ba ka ba? Nasa garments industry ka ba nag-work? Tamsak, 34 na ako. Ayan, kalimbang. Parang namiss ko manahi ah. Dati nananahi rin ako. Ayan, tamsak done. And watching done na rin. Kalimbang done na rin. Sis, Miss Aklanon official. Official, ayan. Done. Done all. Easy. Sa pagpatak ng bawat oras, nagpinahan ako. Ayun ang signal ko, naikot ang aking B. Hi B, Merlinda Choi, may glove shout out. Thank you sa pagbisita, Be, Merlinda. Hindi ko napuntan yung live mo. Nag-live ka ba kagabi? Mamaya, Be, punta ko din kapag mag-live ka. Tambayan din kita. Mag-live ka lagi araw-araw para makaano ka kaagad. Makumpletuhan mo yung WH mo ba. Mag-live ka, Be, mga 11 hours para mabilis. Pwede naman screencast para marami yung binibigay na WH.
Baba! Lalab ko, asan ka? Umuwi na ba si Kuya Buboy? Une! Baba, halika dito. Wala kang kasama dyan. Halika. Ha? Lalab ko. Halika dito. Andito si tita sa likod. Dito ka, dito ka. Lalab, andito si tita sa likod. Halika dito. Wala kang kasama dyan. Huwag maglikot. Sa paglipas ng mga taon. Andito si tita sa likod. Hala? Di ka pa Di ka pa Di ka pa kumain? Hala? Di ka pa kumain? Kumain. Papa na ikaw? Tapusin na muna to ni tita. Tapusin lang to ni tita. Tapos kakain na tayo. Kasi tanghali na, ala, di ka pa nag-almusal. Bisi-bisihan dito si tita eh. Di ka pa pinakain ni mama lang? May hido na sa pagkatinulok ang anak. Ayan o, ayan sa kanto o. Ayan o. Ayan dyan. Tara na. Tama na muna to. Magpahinga na muna si tita kasi may bata pang aasikasuhin. Hagoy, hagoy. Mamaya naman na hapon. Mamayang hapon na lang balikan to ni tita. Ha? Asikasuhin ko muna yung aking baby love. Ayan. Thank you po, Seven Eyes na naandyan. Pahinga ako guys. Balik ulit yung camera dito sa puno ng saging. Yun ang ugat. Tay, patatoy. Si tay, patatoy. Ha? Love tita ko. Ano hindi may ano? Tingin, Tiger. patingin nga ang mukha ng baby love ko. Ng baby boy ko. Patingin nga. Hindi ka pwede sa cam ata, baba. Hindi ka pwede ata sa cam. Bawal daw yung pugi sa camera. Ayan, ibalik ko muna yung aking dito sa saging kasi asikasuhin ko muna tong aking pamangkin na iniwan sa akin. Ako daw muna yung magiging mama. Aray, kinagat ako ng lamgam. Tara na, punta na tayo doon. Bahay. Mamaya na to ni tita balikan. Salamat po sa lahat ng naandyan sa Five Eyes. Thank you so much. Iwan ko muna tong aking live dito sa bunga ng saging. Mag-almusal muna ako. At saka yung baby boy dito sa bahay, hindi pa pala nag-almusal. Dali na pang pa ako sa tanghali na.
Salamat po sa nag-stay. Mag-end live na po ako kasi tanghali na. Tanghali na talaga. Magmimikos-mikos na ako doon sa kusina. Happy Sunday everyone! Salamat po sa lahat ng bumisita sa aking live at tumusok sa lahat ng napadaan. Sa mga tumambay, thank you so much po. Lola Sweet, thank you. Sis Maribic, Nguso YT Channel, si Antot ba to? Kay Madam Cascade, sa lahat po na bumisita, maraming salamat. So ayan, kasi kanina habang nagla-live ako dyan, ayan na yung aking nagawa. Diba nakapag asarol na ako. Ayan. Diba medyo malaki na rin. Bukas naman na umaga, ganito ulit yung gagawin ko hanggang sa matapos ko yan, no. Kasi ang bilis tumubo ng mga damo. Kakabunot pa lang yan ni mother, ang bilis na naman tumubo. Masukal na naman. Ayan, di ba? Ayan, no. Dito yan sa likod ng bahay namin. Ayan, thank you so much guys. Salamat po sa 17 na thumbs-up. Sa 4 eyes na andyan pa rin. Salamat po ng marami. God bless everyone. Happy Sunday. Bye. Bye-bye. Paano na yung X? Saan ko makikita si X? Parang naninibago ako sa direct live. Ayan, nandito si X. Ayan, thank you po.